Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na rin mga argula balita, ngiyaning Biyernes, August 23, 2024. Coordinated Master Plan kontra Albog, adwana na ning PAMCHAM king DPWH. Nominasyon para king Most Outstanding Kapampangan Awards 2024, makabuklat ni. Street at a Free Interpretative Dance Competition, king Piestang Kamaru 2024, Mimyeyang Saya, Karing Magalenyo at Bisita. Seafood mula Bataan, Bulacan at Pampanga, ligtas mula sa langis at grasa batay sa sensory evaluation. At panandang kasaysayan ng pook ng Lazareto de Mariveles, pinasinayaan ng NHCP. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Miyaliwang aktibidad. Nakabalen, mga karehiyon at Gana ning pandemya. Pagmumultahin na raw ang lahat ng motorista na dadaan sa expressway na walang radio frequency identification o RFID sticker at wala pong sapat na load simula August 31. At upang mabigyan pa po tayo ng karagdagang detalye sa usapin na yan, makakasama po natin sa ating programang spokesperson ng Toll Regulatory Board na si Ginoong Julius Corpus. Sir Julius, magandang gabi po sa inyo at maraming salamat po sa pagpapaunlak nitong panayam sa CLTV 36 News. Maraming salamat po ma'am at sa ating mga kasamahan dito sa CLTV 36 at ang ating mga kabalan, kapampangan dito sa ating Region 3, Maya Pungat, Panapon, kaya kayo nga. Nais po sana namin i-clarify mabuti kasi nagkakaroon po ng misimpression ma'am, no? Tungkol dito sa pagpapatupad at effectivity nung JMC natin by August 31. Lahat nga ba, Sir Julius, kasama, ibig sabihin, kahit yung mga walang RFID, hindi na ho ba maaring dumaan sa expressways natin comes August 31? Hindi po. Ayan po ang dapat nating iliwanag. Sa August 31, hindi po nangangahulugan. Kung wala kayong RFID, ay hindi na kayo makakapasok sa ating mga expressways. Pwede pa rin po. Kaya lang, meron po kayong lane kung saan kayo dadaan at magbabayad kayo ng toll fee doon sa mixed lane na yun, yung cat lane na tinatawag. Andyan pa rin po yan, hindi pa rin po tinatanggal at maaari pa rin po kayong pumasok at magbayad ng cat doon sa lane na yun. Ang wag po kayong papasok doon sa dedicated ETC lane or RFID lane kasi yan po ay para doon sa mga RFID subscribers lamang. Pagka kasi kayo pumasok dyan, maantala po ang daloy ng trapiko sapagkat wala po kayong RFID, hindi babasa yung at doon ka magkakaroon ng pagbagal, pati yung mga nasa likod ninyo ay maantala dahil wala kayong RFID. Ayun naman pong kulang yung load, no? Yung RFID na kayo. Ngayon, papasok kayong expressway. Ang pakiusap lang naman po natin, bago kayo pumasok ng expressway, ay siguraduhin nyo naman na meron kayong sapat na load sa inyong mga RFID. At madali naman pong ma-check kasi may mga kaparaanan. Meron yung statement of account, meron yung mobile applications kung
saan pwede niyo pong makita at ma-check, ito pa pala ang balanse ng aking RFID. Alam niyo po, 92% of ETC transactions natin are successful transactions. Ibig sabihin, walang naantala, dire-diretso lamang, walang tapping of card. Kasi, unang-una, meron pong load yung kanilang RFID. Pangalawa, maayos po yung kanilang RFID. It is in good health condition. Ito po ang mga very responsible and compliant RFID subscribers na naaantala dahil dun sa mga mailan-ilan na hindi masyadong sumusunod sa tama at wastot responsableng paggamit ng RFID. Opo, sabi niyo, Sir Julius, 92%. So, meron pang 8% na hindi nakakasunod. Pero, tandaan po natin, ilang segundo lamang no, na titigil halimbawa ang isang sasakyan dahil sa dahilan na insufficient yung balanse ng kanyang RFID. Malaki po ang epekto ho nito. No? Namomonitor niyo pa rin ho ba na may mga ganitong pagkakataon? At by August 31 nga ho, no, hindi na po pwede yung mga ganyan. Tama po kayo, ma'am, na nakikita namin yung effect. At yung iba kasi, akala nila, palpak ang system, faulty equipment, faulty system. Ang hindi nila alam, meron pa rin hong ganon din naman namin pinagkakaila pa minsan-minsan yung equipment ng operator ay nagkakaroon ng problema, yung system nila ay nagkakaroon ng flaws. Pero ito'y panaka-naka na lamang at malaki na pong improvement ang nagawa ng ating mga toll operator upang mabawasan yung mga ganyang problema. Ang nangyayari lamang. Alright, mukhang nawala sa linya si Sir Julius. Pero ito nga ho, no, ang malinaw sa mga motorista, by August 31, yung po mga walang RFID, doon lamang po sila sa cash lane, pipila. At para naman po sa mga may RFID na, merong dedicated lane para sa inyo, yun nga lang, hindi na po tayo maaring o idahilan yung wala pong load o kulang ang balanse ng ating load no sa RFID dahil ito po ay nagkukos ng traffic. So by August 31, bawal na ho yan, ano? At mapanggit ko lamang po, may kaukulang multa ho yan no, sa mga mahuhuli na walang RFID sticker and yet dumadaan sa RFID lane. Magmumulta po sila ng 1,000 pesos para sa unang paglabag. Sa pangalawang offense naman po ay magmumulta ng 2,000 at 2,500 naman po sa ikalawang paglabag. Maraming salamat po kay Sir Julius Corpus, ang tagapagsalita ng Toll Regulatory Board. Nasa kustodiya na ng National Bureau of Investigation o NBI ang kapatid ni dismissed Banbantarlac Mayor Alice Guo na si Sheila Guo at ang umano'y business partner ng dating alkalde na si Cassandra Leong, isa sa mga incorporator ng ni-raid na Pogo sa Porac, Pampanga. Matatandaang dinampot ang dalawa sa isang mall sa Indonesia nitong Martes, August 20, matapos makipag-ugnayan ng Bureau of Immigration sa mga otoridad ng nasabing bansa. Paglabag sa NAIA nitong Huwebes, August 23, dinala sina Guo at Ong sa tanggapan ng Bureau of Immigration sa Maynila upang isailalim ang dalawa sa inquest proceedings. Ayon kay DOJ Assistant Secretary Jose Dominic Calvano IV, obstruction of justice ang reklamong ihahabla laban kay Ong, habang si Sheila Guo naman ay kakasuhan ng paglabag sa immigration law. Matatandaang may arrest order na rin mula sa Senado si Sheila Guo na dulot ng hindi niya pagsipot sa mga pagdinig hinggil sa Pogo. So ngayon po, didiretso po sila sa Bureau of Immigration kung saan ipoprocess po sila. At nagsama-sama po ang Sergeant at Arms ng House of Representatives, ng Senado, NBI at Bureau of Immigration. Nag-usap-usap po kami and we came to an agreement that it would go through the proper processes. We want to err on the cautious side of things. This is the first time that we have encountered this type of situation, no? Kung saan meron pong order of arrest, ang House, ang Senado, meron din pong mga crimes na pinumit, so it would have to also pass through law enforcement.
Hindi raw kontaminado ng langis at grasa ang mga seafood na nakuha mula sa iba't ibang sampling sites sa Bataan, Bulacan at Pampanga. Ito po ang lumabas sa resulta ng sensory evaluation na isinagawa ng mga Provincial Fisheries Office at ng Regional Fisheries Laboratory nitong Miyerkules, August 21. Batay pa sa Situational Report number 23 ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC Region 3 hinggil sa MT Terra Nova oil spill, nasa below limits of concern din ang mga seafood samples na nakolekta sa 3 probinsya noong August 5 base sa polycyclic aromatic hydrocarbons o PAH analysis ng CRL Environment at laboratories. Ang PHA ay mga toxic o lason sa mga lamang dagat na maaari pong magdulot ng sakit na cancer. Bunso dito, gagawin na lamang daw every other day o kada isang araw ang sensory evaluation sa mga isda at iba pang seafood sa Bataan, Bulacan at Pampanga. Samantala, ayon pa sa RDRRMC, dineploy na sa Ground Zero o karagatang sakop ng Limay Bataan ang BRP Boracay at BRO Sindangan nitong August 22 para magsagawa ng surveillance at monitoring activities. Gumamit din sila ng water cannon para tanggalin ang oil sheen. Kay pumama ko, magbalik kaing balan at balita. Makatuto kayo pa rin king balan at balita. Arestado po ang isang lolo sa Orani, Bataan dahil sa pangmomolestya nito sa isang menor de edad. Hinuli ang 74 years old na suspect nitong Huwebes, August 22, matapos mag-report ang concerned citizen sa Orani MPS Women and Children Protection Desks o WCPD. Kasalukuyan ang nasa kustodiya ng pulisya ang lalaki at haharap sa mga kasong may kaugnayan sa acts of lasciviousness. Aktibo naman ang WCPD pagpapatupad ng mga programa sa lahat ng munisipalidad para matiyak ang proteksyon at seguridad ng mga kababaihan at kabataan sa buong lalawigan. Inihimok din nila ang publiko na suportahan ang kanilang mga pagsisikap. Aresto naman ang most wanted person at sugarol sa Nueva Ecija nitong Martes, August 21, bunsod po ng kanilang patuloy na anti-criminality campaign sa lalawigan. Nahuli ng Gimba MPS at San Leonardo MPS ang dalawang pinaghahanap na individual na wanted para sa kasong violation of City Ordinance 22-046 at damage to property. 3 nagsusugal naman na naglalaro ng tong-its ang inaresto. Nakumpiska sa kanila ang bet money na nagkakahalaga ng higit 1,300 pesos at gambling paraphernalia. Makakasuhan din ang mga ito ng paglabag sa PD 1602 o ang Anti-Illegal Gambling Law. Samantala, isang pribadong individual naman ang nag-surrender ng Smith & Wesson 357 revolver sa Santo Domingo MPS bilang pagsunod sa Balik Baril Program ng PNP. Nagsagawa ng serye ng mga operasyon ang Bulacan Police na nagresulta sa pagkakasamsam ng iligal na droga at pagkaaresto ng mga wanted at lawbreaker dito pong Martes, August 20. Nagresulta ang Anti-Illegal Drug Operation na isinagawa ng Station Drug Enforcement Unit o SDEU ng Baliwag City Police Station sa pagkakakumpiska ng 5 sachet ng hinihinalang shabu. May timbang ito na higit 15 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng halos 108,000 pesos. Naaresto ang 3 suspect sa Barangay Pagalat. Samantala,
12 pang drug peddlers ang naaresto sa iba't ibang buy-bust operations na isinagawa naman ng SDEU ng Bukawe, San Jose del Monte, May Kawayan at Malolos City Police Stations. Nakuha mula sa mga nasabing operasyon ang 16 na sachet ng hinihinalang shabu at 6 na sachet na naglalaman ng pinagsususpetsahang marijuana. Umabot sa kabuang higit 157,000 pesos ang halaga ng mga ito. Dinala po ang mga naarestong sospek at mga nakumpiskang ebidensya sa Bulacan Provincial Forensic Unit. Niyahanda na rin ang mga kasong isasampa laban sa mga sospek para sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bukod pa rito, 8 wanted persons ang naaresto sa serye naman ng manhunt operations na isinagawa ng mga tracker teams ng Santa Maria, Bustos, Marilao, Bulacan PFU, CIDG, May Kawayan at San Jose del Monte City Police Station. Kasalukuyan pong nasa kustudiya ang mga naaresto. Sa kabilang banda, isang anti-illegal gambling operation ay isinagawa ng Baliwag City Police Station na nagresulta naman sa pagkakaaresto kay alias John, 24 years old, na nahuling nangongolekta ng taya sa isang illegal na larong bukis. Kabilang po sa mga nakumpiskang ebidensya ang isang ballpen, papelitos at ang bet money na may iba't ibang halaga. Sa ibang balita, pinasinayaan ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang historical marker ng puok ng Lazareto de Mariveles sa Bataan nito pong Huwebes, August 22. Pinangunahan ito ni NHCP Executive Director Carmenda Arevalo, Mariveles Wellness and General Hospital Medical Chief 2 Dr. Dennis Dayaw Ordoña at Chief Administrative Officer Vincent Isip. Kasama ring dumalo sa nasabing paghawi ng tabing ang mga opisyal mula sa Department of Health o DOH at Bataan. Matatagpuan po sa bungad ng Manila Bay ang natitira sa mga gumuhong parte ng Lazareto de Mariveles na nagsilbing quarantine station noong panahon ng mga Espanyol para labanan ang pagkalat ng cholera, typhoid at leprosy. Ang Lazaro de Mariveles din ang nagsilbing checkpoint para sa pagsuri at pagsanitize sa mga pasahero at gamit na nagmula sa mga banyagang barko bago sila pahintulutang pumasok sa Maynila. Nawasak at gumuho ang Lazaro de Mariveles bunsod po ng pagbomba rito noong panahon ng pagsakop ng mga Hapon sa bansa. Matapos ang pagsisikap na ma-renovate at muling mabuksan ito, isinailalim ito sa pangalaga ng dating Central Luzon General Hospital o CLGH na ngayon po ay kilala na bilang Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL-MGH. Sa hilalim ng pangangalaga ng dating CLGH, pinangalan ng Lazaro de Mariveles na Mariveles Mental Ward, bunsod po ng pagkadestino nito bilang isang psychiatric ward. Sa ngayon, nakasailalim na ito sa Bataan General Hospital at pinangangalagaan po ng Mariveles Mental Health o Mariveles Mental Hospital. Nakalaunan ay naging unang mental hospital sa bansa na ginawa naman po ng ISO 9001-2008 certification. Kay pumama ko magbalik kay ing balen at balita.
Makatutukay pa mo rin king Balen at Balita. Adwana na po ngayon in Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM king Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 apanimunan de ing pamanintun solusyon king malalyaring flash flood karing major thoroughfare na ning siyudad San Fernando apo karing aliwapang Balen king Pampanga istong mumuran. King sulat na ning PAMCHAM maka-address kang Regional Director Rosaler Tolentino amuyutan ning business sector apisopan din ning ahensya ampong lokal na kapanibalan ing pamangawang masinsin a plano kontra albog para king mabilog a Pampanga. Sumangid kasi na ning flash mitigation o flood mitigation strategy apepakit ng Assistant Regional Director Melquiades Santo Domingo para king siyudad San Fernando. Meya kita masolusyonan ang problemang albog king mabilog a probinsya nung rin coordinated ini kareng aliwang Balen. Samantala, king akakit ng Pampanga 3rd District Engineer Arnold Ocampo, dapat laping mika coordinated pumping system deng lokal na kapanibalan king Pampanga bang mas malagwa ing dagos ning albog papunta kareng river channel na ning probinsya. Mabilis na sir, mag-function yun mag-function yung papuntang Pederosa, mag-function yung pumping station kabilang dulo. Kasi rin yung Toyota, Kenny, ating katang river, ating katang river. So, kailangan mumunta rin hanggang upstream. So, once na mid-function ni sir, flood water Kenny. Ini, mumunta kita. Hanggang mag-subside ng Kenny third river, bayo mabawas ni. Pero mas mababaya portion, yun yung banda Kenny sa Sasmuan or Guagua. Shortcut siya, pumping station, Bacolor, Guagua, at yun nakakin third river, downstream pa. Adwana na naman po ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ing eksplanasyon na naman ng Energy Regulatory Commission o ERC tungkol king ma-approve application ng SFELAPCO para king Joint Power Supply Agreement king Aboitiz Power. King kayang sulat para kang ERC Chairperson and CEO Mona Lisa de Malanta, kukatang ng PAMCHAM past President Rene Romero ing status na ning application ampong nanuya ing sangkan at alaya pamuring approval ini ibat karela. Kaya nga paliwanag ng Romero agnano mang pera la ning SFELAPCO ing Joint Power Supply Agreement para king Aboitiz Power ampong Masinloc Power Partners Corporation o MPPCL. Pero ing kaya mong MPPCL ing inaproba na ning ERC. Pauli na po niyan, 33% mo ning power supply ing akakwana ning SFELAPCO king MPPCL at sa salwande pa mo rin king wholesale electricity spot market ing mitatagan as 67%. Inyatita siya po ing singil king power generation. Agpangkang Romero, isplikane sana ning ERC ing sangkan king mibalam o may hold approval uling magkasakit na lang mamayad kuryente ring memalen. Kaya nga luwa pang balita, makabuklat na po ing nomination para king 2024 edition na ning Most Outstanding Kapampangan Awards o MOCA. Metong yang annual event ing MOCA ang mararapat kasabihan na po ning Aldo ning Kapampangan balang Desyembre. Nasa naniting lang puge at galal deng metenakan tamong kabalen ame nagumpe king karelang larangan. Mitipon-tipon na ring miyembro na ning MOCA Committee king Session Hall ning Sangguniang Panlalawigan anyang August 19, bang pisabyan ing pamagsadya king MOCA 2024. Agpangking Arts, Culture and Tourism Office o ACTO ning Pampanga, madyaring mag-submit nomination hanggang king October 10. Para kareng aliwa pa po detalye, malyari kong munta king Facebook page na ning ACTO. Samantala, at atanda na kanyang 2023 medida laggalal king MOCA reng kabalenta mong Philip Torres, para king Culture, Dr. Bernardo Simon, Education, Joseph Ian Canlas, king Emerging Category of Finance, o Campus Betis Band 46 king Category, Institutional, Isabelita Manalastas,
Watanabe para king entrepreneurship, Honorable Carmelo Lazadin Jr. Government Service, Police Lieutenant Colonel Lenny Pangilinan para king Law Enforcement, Dr. Ireneo Alvaro Jr. Outstanding Honorary Kapampangan, Dr. Marie Jane Alvero Almadi, Outstanding Kapampangan Overseas Worker, Jojit Villarreal, aka Aramuna, para naman po kay Performing Arts. May dinan mo naman pumpugi Dr. Filomena Reyes para king Science and Technology, Mark Joseph Ocampo king Sports, at Edwin Layo king Visual Arts. Kay pumamo ko magbalik kaing Balen at Balita. Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Menyabudla po rin Kapampangan Artists king 2024 National Art Competition ning Government Service Insurance System o GSIS. King representational category, may dinalang galal ding mikapatad ari Eduardo at Edu Pereras. Ikwaning Edu in first place, paulinin kayang painting ang mikititulong We Rise by Lifting Others. Tanggap ya po iting 500,000 pesos. Ing kaya namang koya ay Eduardo ing menikwa king kaduang galal king parewong kategorya. At inemang pamagat ang natutunan sa nakaraang inialay sa kasalukuyan, impong kayang entry at manikwayang 400,000 pesos. Para naman king sculpture category, ikwaning Francisco Sibog, a silver medallion, paulining kayang Lelang Adukit, Kapit Kamay Series number 2. Tinanggap niya pong 300,000 pesos. Honorable mention naman di Rosalda Franchet Jesus Santos. Menikwala pong siya 50,000 pesos deni. At wapang Kabalen artist, ding maging finalist king abstract o non-representational category. Apindeni ri Lauren Jasca Tolentino at Arnel David Garcia amenikwang siya 7,000 pesos. Ipadindayag la naman po king metong exhibit ding menyambot king 2024 GSIS National Art Competition. At inyang temang ang Bagong Pilipinas ing 19th edition ning mesabing kompetisyon. Kingalwa pang balita, walula pong grupo ring miligligan king street at free interpretative dance competition. Apartina ning most outstanding festival in Central Luzon, ing Piyestang Kamaru ning Magalang, Pampanga. Silipan tamo'y meging masayang kaganapan king balita ng Liana Canilao. Kasalungsungan ng mamakapaslag ning Mampalingaldo, mas masala pa muri ning balang timanda, ring sablang Magalenyo. Pauli na itining masaya at makulay ang street dance competition. Ami daon king balena ning Magalang, Pampanga inyong Webis, August 22. Parti na ini selebrasyon na ning most outstanding festival in Central Luzon, ing Piyestang Kamaru. Kamaru Festival is not only designed for merrymaking. There are some events na kakayanta mo, uling piyesta kailangan masaya, di ba? It's not only for merrymaking, but there should be a reason, no? Aside from celebrating our heritage, no, we also, of course, kalupan na pa rin ng asabi ko, no, we try to find solutions karetang possible tamong problema king agrikultura through this festival, no? Lukso-lukso. Open kanureni ring metong karing characteristic na ring mesabing insekto. Inya naman ding balang performers king street dance competition ang tila mong Kamaru.
Walulang grupo iba't karimiyalong eskwela at barangay ding milig-ligan king may sabing kompetisyon. At balang metong karela, may sadyang matigik bang makapamiatula karing karelang kabali. Sobrang big improve from the past street dancing and pre-interpretative dance. Talagang sobra lang big improve ngayon. Yan nga, amazed kami nga talaga karela. Pagpreparande at tsuyangan karela itang competitive spirit. Tunay pining talentura ring magalenyo basta-basta. Uling agyang dingurado, may nibatan la pa mo karang mialiw ang lugal, mabilog a bangsa. Kaya rin ng kapalyan namo naman atin nagnimbagyang pamanuran ng kasayan. Megbalaw si performances na rin balang grupo king free interpretative dance competition. Ikuha ni Far East College yung pesong second runner-up para king street dance competition. Far East College! First runner-up yaing Barangay Santa Lucia. First runner-up! Huwag na kayo bumalik! Barangay Santa Lucia! Ating menikwaking kampyonato para king street dance competition, yung Tribu Magalaw. Second runner-up ya para king free interpretative dance competition ing Barangay Santa Lucia. First runner-up ya ing Tribu Magalaw. Go on your way! Tribo Magalaw! Ing kampyon naman ing DepEd Magalang North Cluster 1. Ang ating kampiyon sa free interpretation competition, walang iba! Sino gusto nyo? Walang iba! DepEd Magalang North Cluster 1! O naging kapupusan na ng Aldo, alang minuling manangis. Uling ang tila mo menyambot nganding balang grupo. Pauli ng karelang atanggap a premyo iba't king lokal ka panibalan ng balen. Sabi ko pinandin, it's not about the rhythm and the movement, but more importantly, it's about the unity of the community. Apo ba itang karelang pa mag-respect and looking back at the tradition in order to hone their values talaga. Ako, inke kayong talaswiyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalen. Viral ya po yung video ng metong anak ka lalaki ay emosyonal. Reklamo pa kabang manigaral yang sumulat alpabeto. Apin ini 4 years old ay Kent Marcos Lagman ang makatuknang king Mabalacat City, Pampanga. Ayad men king TikTok video ang mag-side comment ya Kent. Kabang susulat na ing letter B king kayang workbook ake giliwan na naman ding netizens. Ana pa ning anak, ready ba yung puso ko? Kay ba't make sign of the cross ya pa ini? Na naman in-expect Jasmine in Dana pong Kent marakal me tula king video. May biglaya kanu at mesaya mo naman king pa mag-viral ng Kent. Mabilang comment o karay may comment di nga may nga patula uling agaga nakadala kanu ring anak o pauna kanda. Kabangatin mo namang aliwang talapanalbe as sinabing migaga nakala pauli na ning pamanyalita na ning anak. Alarming ya kanu ing aliwang sasabyan na nini. Agpang naman kang Jasmine, buri namong ilino, mapaminto at maganakayang anak ni Kent, akarelang magdilipang anak. Ana pa, uling anak niya pa ini, na pa kanubalo, ing aliwang sasabyana, at kanu mga baldugan iti, ere tuturwanan, o babawalan nung atin niyang gagawang usto. Mensahe na namang Jasmine kareng pengaring kalupa na, ikabare mo ing pasensya king pamanuro, kareng karelang anak, lakwas na nung magumpisala pareting manigaran. Abin po din, ding mga regular balitang kinalap ng kaya katamong news team. Para kang aluabang updates, i-like and follow lamang po rin kaya kaming social media pages. Kaya lagyan na po rin mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong tadasuyo, Jennifer Salenga.
ating pusong makabalen. Happy weekend po. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na rin mga argula balita, ngiyaning Biyernes, August 23, 2024. Coordinated Master Plan kontra Albog, adwana na ning PAMCHAM king DPWH. Nominasyon para kay Most Outstanding Kapampangan Awards 2024, makabuklat ni. Street at a Free Interpretative Dance Competition, King Piestang Kamaru 2024, Mimyeyang Saya, Karing Magalenyo at Bisita. Seafood mula Bataan, Bulacan at Pampanga, ligtas mula sa langis at grasa batay sa sensory evaluation. At panandang kasaysayan ng pook ng Lazareto de Mariveles, pinasinayaan ng NHCP. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Miyaliwang aktibidad. Nakabalen, mga karehiyon. Gana ning pandemya. Pagmumultahin na raw ang lahat ng motorista na dadaan sa expressway na walang Radio Frequency Identification o RFID sticker at wala pong sapat na load simula August 31. At upang mabigyan pa po tayo ng karagdagang detalye sa usapin na yan, makakasama po natin sa ating programang spokesperson ng Toll Regulatory Board na si Ginoong Julius Corpus. Sir Julius, magandang gabi po sa inyo at maraming salamat po sa pagpapaunlak nitong panayam sa CLTV 36 News. Maraming salamat po ma'am at sa ating mga kasamahan dito sa CLTV 36 at ang ating mga kabalan, kapampangan dito sa ating Region 3, Mayapong at Panapon, kaya kayo nga. Nais po sana namin i-clarify mabuti kasi nagkakaroon po ng misimpression ma'am, no? Tungkol dito sa pagpapatupad at effectivity nung JMC natin by August 31. Lahat nga ba, Sir Julius, kasama, ibig sabihin, kahit yung mga walang RFID, hindi na ho ba maaring dumaan sa expressways natin comes August 31? Hindi po. Ayan po ang dapat nating iliwanag. Sa August 31, hindi po nangangahulugan. Kung wala kayong RFID, ay hindi na kayo makakapasok sa ating mga expressways. Pwede pa rin po. Kaya lang, meron po kayong lane kung saan kayo dadaan at magbabayad kayo ng toll fee doon sa mixed lane na yun, yung cat lane na tinatawag. Andyan pa rin po yan, hindi pa rin po tinatanggal at mari pa rin po kayong pumasok at magbayad ng gas doon sa lane na yun. Ang wag po kayong papasok doon sa dedicated ETC lane or RFID lane kasi yan po ay para doon sa mga RFID subscribers lamang. Pagka kasi kayo pumasok dyan, maantala po ang daloy ng trapiko sapagkat wala po kayong RFID, hindi babasa yung inyong at doon ka magkakaroon ng pagbagal pati yung mga nasa likod ninyo ay maantala dahil wala kayong RFID. Ayun naman pong kulang yung load, no? Yung RFID na kayo. Ngayon, papasok kayong expressway. Ang pakiusap lang naman po natin, bago kayo pumasok ng expressway, ay siguraduhin nyo naman na meron kayong sapat na load.
sa inyong mga RFID. At madali naman pong ma-check kasi may mga kaparaanan. Meron yung statement of account, meron yung mobile applications kung saan pwede nyo pong makita at ma-check. Oh, ito pa pala ang balanse ng aking RFID. Alam nyo po, 92% of ETC transactions natin are successful transactions. Ibig sabihin, walang naantala, dire-diretso lamang, walang tapping of card. Kasi, unang-una, meron pong load yung kanilang RFID. Pangalawa, maayos po yung kanilang RFID. It is in good health condition. Ito po ang mga very responsible and compliant RFID subscribers na naaantala dahil doon sa mga mailan-ilan na hindi masyadong sumusunod sa tama at wastot responsableng paggamit ng RFID. Opo, sabi niyo Sir Julius, 92%. So meron pang 8% na hindi nakakasunod, pero tandaan po natin ilang segundo lamang no na titigil halimbawa ang isang sasakyan dahil sa dahilan na insufficient yung balanse ng kanyang RFID. Malaki po ang epekto ho nito, no? Namo-monitor niyo pa rin ho ba na may mga ganitong pagkakataon at by August 31 nga ho, no, hindi na po pwede yung mga ganyan. Tama po kayo, ma'am, na nakikita namin yung effect. At yung iba kasi, akala nila, palpak ang system, faulty equipment, faulty system. Ang hindi nila alam, meron pa rin hong ganon din naman namin pinagkakaila. Paminsan-minsan, yung equipment ng operator ay nagkakaroon ng problema, yung system nila ay nagkakaroon ng flaws. Pero ito'y panaka-naka na lamang at malaki na pong improvement ang nagawa ng ating mga toll operator upang mabawasan yung mga ganyang problema. Ang nangyayari lamang. Alright, mukhang nawala sa linya si Sir Julius. Pero ito nga ho, no, ang malinaw sa mga motorista, by August 31, yung po mga walang RFID, doon lamang po sila sa cash lane, pipila. At para naman po sa mga may RFID na, merong dedicated lane para sa inyo, yun nga lang, hindi na po tayo maaring o idahilan yung wala pong load o kulang ang balanse ng ating load no sa RFID dahil ito po ay nagkukos ng traffic. So by August 31, bawal na ho yan, ano? At mapanggit ko lamang po, may kaukulang multa ho yan, no, sa mga mahuhuli na walang RFID sticker and yet dumadaan sa RFID lane. Magmumulta po sila ng 1,000 pesos para sa unang paglabag. Sa pangalawang offense naman po ay magmumulta ng 2,000 at 2,500 naman po sa ikalawang paglabag. Maraming salamat po kay Sir Julius Corpus, ang tagapagsalita ng Toll Regulatory Board. Nasa kustodiya na ng National Bureau of Investigation o NBI ang kapatid ni dismissed Banbantarlac Mayor Alice Guo na si Sheila Guo at ang umano'y business partner ng dating alkalde na si Cassandra Leong, isa sa mga incorporator ng ni-raid na Pogo sa Porac, Pampanga. Matatandaang dinampot ang dalawa sa isang mall sa Indonesia nitong Martes, August 20, matapos makipag-ugnayan ng Bureau of Immigration sa mga otoridad ng nasabing bansa. Paglabag sa NAIA nitong Huwebes, August 23, dinala sina Guo at Ong sa tanggapan ng Bureau of Immigration sa Maynila upang isailalim ang dalawa sa inquest proceedings. Ayon kay DOJ Assistant Secretary Jose Dominic Calvano IV, obstruction of justice ang reklamong ihahabla laban kay Ong, habang si Sheila Guo naman ay kakasuhan ng paglabag sa immigration law. Matatandaang may arrest order na rin mula sa Senado si Sheila Guo na dulot ng hindi niya pagsipot sa mga pagdinig hinggil sa Pogo. So ngayon po, didiretso po sila sa Bureau of Immigration kung saan ipoprocess po sila. At nagsama-sama po ang Sergeant at Arms ng House of Representatives, ng Senado, NBI at Bureau of Immigration. Nag-usap-usap po kami and we came to an agreement that it would go through the proper processes. We want to err on the cautious side of things. This is the first time that we have encountered
this type of situation, no, kung saan meron pong order of arrest, ang House, ang Senado, meron din pong mga crimes, no, na pinamit, so it would have to also pass through law enforcement. Hindi raw kontaminado ng langis at grasa ang mga seafood na nakuha mula sa iba't ibang sampling sites sa Bataan, Bulacan at Pampanga. Ito po ang lumabas sa resulta ng sensory evaluation na isinagawa ng mga Provincial Fisheries Office at ng Regional Fisheries Laboratory nitong Miyerkules, August 21. Batay pa sa Situational Report number 23 ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC Region 3 hinggil sa MT Terra Nova oil spill, nasa below limits of concern din ang mga seafood samples na nakolekta sa 3 probinsya noong August 5 base sa polycyclic aromatic hydrocarbons o PAH analysis ng CRL Environment at laboratories. Ang PHA ay mga toxic o lason sa mga lamang dagat na maaari pong magdulot ng sakit na cancer. Bunso nito, gagawin na lamang daw every other day o kada isang araw ang sensory evaluation sa mga isda at iba pang seafood